masasabi mo? Mainit. Hi ka. Mainit. Hi ka, ano sasabihin mo sa mga fans ko? Ay, salamat sa pag-support. Ba't yan lang? Ba't ang unti naman? Paano kung nakikita Okay naman yan. ano mo? Nakuha, nakapagbayad na. Isungit. Isungit yan. Isungit. Ang tagal. Ketchup po. Ketchup. Ketchup. Kuya, pwede pa dagdagan ng ketchup? Pengi pong padagdagan ng ketchup. Hawa ko muna to. Ketchup. Padagdagan pong ketchup. Ano pa yung toy na to? Kakainis. Binalikan ko pa.